Sarap no. Masira mo. Masarap talaga to Dairy Cream. Tapos ayan yung tinapay na binili natin. Pati si Umboy yan din yung kinakain. No? Ako mamaya na kasi magluluto tayo ng tosino. Yung pork. Yung pork. Tosino pala. Bumili kami kanina nung naglalakad. Papuntang Mambulo. Alas 5 ng umaga. And ulam ng Nikiel, itlog. Ayaw pala niya ng tosino. Matamis. Masyado. Kain. Tosino. Kanin. Yung itlog ubos na. Tapos kape. Ay, sarap. Good morning, people. It's 8 o'clock in the morning. Kape. Tapos na kumain. Kaya kape. Kape naman. Kanina. Umaga, alas 5 ng umaga, gumising kami, naglakad, tapos alas 6 na yata, 30 ako umuwi dito, tapos nag-prepare kami ng breakfast. Ngayon ko lang nalaman na, chicken, ayaw niya nung matatamis pala. Di ba yung longganisa dati, ayaw niya nun, tapos ngayon yung tosino, ayaw niya rin, so itlog lang yung kanya. Nagbito na rin ako ng itlog, so yun yung ulam natin, itlog at tosino, tapos may kape, tapos kanin. Grabe, heaven. Sarap. Minsan lang naman kami magganito. And yung binilhan namin ng tosino pala, naglakad kami sa Mambulo. May nakita ako na Pampangas Best. Tapos sabi ko, gusto ko rin magganon, mga frozen food. Kasi wala nang dito, tinan mo, Mambulo pa, pumunta pa kami doon para makabili ng ganon. So, sabi ko doon sa nagtitinda kung ano dumadaan or dinideliveran sila ng truck na ganon. Oo daw. So, mag-aano tayo, maggaganon din. Magtitinda ng ganon. Maglalagay tayo doon ng mga frozen. Pag dumaan dito, kasi nakikita ko yung kumakain yung dito sa kainan eh. Tingnan natin kung ano siya, kung ang tawag dito, kung pwede tayong kumuha sa kanya. Tapos, ang bayad kapag ubos na. Parang ganon yata yun eh. Yung parang iiwanan sa'yo yung produkto. Tapos, ibebenta mo. And then, pag okay na lahat, nabenta mo na, babalik sila para kunin yung bayad and then iiwanan ka na ulit ng bagong product. Parang gano'n. Pampangas Best, masarap. Yung tosino, marami silang product. Titingnan natin kung alin yung maganda. Pag dumaan, kausapin natin. Maglalaba. Dami yung labahan. Sa sapa. Maganda yung sapa. Ngayon kasi ang lakas ng ulan ng nakaraan. Kaya dun silang maglalaba sa sapa. Tipid sa tubig, tipid sa kuryente. Si Kel naghuhugas na. Hindi pa rin niya nakakalabas guys. Hindi ko pa rin mga pinalalabas. Sarap tingnan no. Pagkatapos mong malinis. Wow. Ken Clorox ko yan guys lahat. Para kaming may tindahan dito. Clorox ko yan. Tapos pinunasan, tinuyo. Kapagod. Sarap no pag malinis na. Natapos din tayo. Pero yung likod, kikita nyo yan, isa pa yan na gagawin natin. Ayusin ko, ibabalik ko dito sa pinanggalingan nila. Nag-Clorox ako, tapos may sabon, lahat, lababo. Mamaya yung banyo, every week na natin or every 3 days ko lilinisin yung banyo. Exercise ko na rin yun, pinapagod ko talaga yung sarili ko para matagtag tayo, para hindi mahirapan mga anak. Yung dito, nakita nyo yung bintana, nilagay na ni Papa yung screen. Tapos, may kaklase ako na nagtatahi ng kortina. Nakita niya siguro yung vlog ko. Si Cathy, taga rito lang sa barangay namin. Sabi niya, gusto mo magpatahi ng kortina. So, sa kanya na lang ako magpapatahi. Kasi nadala na ako doon sa ino-order na online na kortina. Mura nga siya, nasa 60 pesos plus. Pero ang pangit ng quality, hindi ko type. Hindi ko gusto yung, ang tawag dito. Sobrang nipis niya, tapos mabilis kumupas. So, tingnan natin yung sa kaklase ko. Maganda siguro yung tela. Ang isang bintana, dalawa. Yung parang dalawang kortina na sa isang bintana, 250 pesos. Pero maganda naman siguro yung yung tela. And pupunta yun dito. Ewan ko, baka mamaya or bukas, magsusukat ng mga bintana. Palagyan natin ng kortina. And nakatawad ako guys, naging 230 pesos na lang ang isang bintana. So, meron tayo ditong tatlo sa sala. Tapos dito, sa kusina, ang ipapalagay natin yung kalahati lang, yung dun lang sa may taas. Tigka kalahati lang pala itong dalawang maliit na to. So, doon lang yung buo. Tapos, yung kwarto natin, dalawa. Bali, 7 lahat. Para pare-pareho ng kortina yung
ating bahay dito sa sala, tapos sa kwarto. So ayun, update lang ako. Ay naku, magbabalik pa ako ng mga to, maya maya pahinga na, alas 10 na ngayon ng umaga. And ito, plano ko dito sa mga kaldero dahil sobrang iitim niya. Teka, ayan. Ayan, nakikita nyo ba yan? Bakit ganyan yan? Hindi ko alam. Tapos ito, yung ilalim niya, ayan, nangingitim. So, kumuha ko na Scotch Brite. Tapos, kuha tayo ng abo ng kahoy doon sa kainan. Kasi sa kahoy sila nagluluto. And tatanggalin ko yan, gamit yun. Ewan ko kung matatanggal siya, pero itatry ko mamaya, no? Kasi ang pangit niya na, tingnan, no? Busy yung mga tao doon ng mga batuta. Nagbenta sila ng kalakal, guys. Ilang araw na nila yan iniipon. Yung nakikita nila ng mga bote, dyan, pakalat-kalat, mga bakal-bakal, mga plastic, iniipon nila, ayan. Naibenta na nila ngayon. Ewan konting magkakano sila, tapos ilalagay sa alkansya. Galing. Buti yan kaysa mga naglalaro ng gadget. Mag-ano na lang sila. Maglibang-libang ng sarili. Yung pa, mga ano naman yung mga sirang yero, sirang mga kung ano-ano. Ewan ko saan nila nakuha yung mga yan. Okay, tinry ko na guys yung tawag dito, abo. Ayun yung abo. Nandito, tapos meron ako kinuhang buhangin. Pero hindi pa rin siya natatanggal. Ano kaya maganda dito? O talagang ano na to, dito na sa kawali. Ayaw matanggal eh. Kinuskus ko na nga maigi, ayaw pa rin yung matanggal. Pati yung nasa loob. Ano kaya maganda? Lunchtime. Gutom na. Sarap ng munggo. Suka. Ito yung okay na dilis. Lunchtime. Grabe na itsura. Ba't ganito na? Lobong-lobo na. Nagpapakawa kay Gigi ng kalamansi. Naglalagay kami sa tiyan ko. At pampapress ko daw yun ng baby, sabi ni Papa. Sabi niya, maglagay kasi tiyan mo lagi ng kalamansi. Para daw, hindi daw maglilikot yung baby para ma-press ko sa loob ng tiyan. So ngayon kumukuha si Gigi yan. Lalagyan natin yung tiyan ko. Hindi pa rin sila lumalabas, guys. Hindi ko pa rin sila pinapalabas pala. Pero minsan nakakasingit lumabas, katulad kanina nung naligo sila sa ilog. Ayan, mga sumingit ng labas. Pero pinabalik ko rin and nagbasa kami. Lagi kami pag nag-aaral, nagbabasa. Pinapabasa yan, spelling, mga nag-iiyak. Ewan ko pa sa mga yan. Ayaw mag-aral. Yung si Jillian gusto niya 5 lang, 1 to 5 lang daw yung spelling. Yun lang, tapos ayaw niya na. Ang Kiel naman, ganun din. Ayaw nang magbasa. Ay, Diyos ko, alam mo yun? Buti na lang ang haba ng pasensya ko. Kasi kung hindi, mamamalo na talaga ako, mangungurot na ako, pero hindi. Napipigilan ko yung sarili ko na wag manakit. Ayan, ito na si Jillian. Sige, lagyan mo. Lagyan mo ng kalamansi. Turot na. Sa laki na ng baby namin, oh. Mapipreskuhan yan. Ba't kalahati lang? Isang buo na para kagabi kasi nilagyan ko siya. Masarap yung tulog ko kagabi, hindi siya masyadong malikot. May kalamansi. Kasi hindi siya yung para bang naghahanap siya ng magandang pwesto, naghahanap ng masyadong nag-i-stretch, yung parang ang likot niya sa loob. Ngayon hindi. Nung naglagay ng kalamansi, kaya ngayon pinapalagyan ko ulit. Nagtiyakarigos na yan, nagkakarigos. Mag-inom kang tubig para makarigos na si baby. Lagi naman ako naipakainom ko nga lang. Huwag ganyan, masakit yung kalamansi. Yung kamay mo na lang, tik. Punta ako dito sa likod nila Papa. Sobrang ganda na pala ng mga saging niya, oh. Mag-ano na daw yan, may mga nagpupuso na. Marami ng mga namumunga. Buti naka-recover sila nung bumagyo. Tapos dito, may mga pinatubo siya na sili. Ang tataba. Sobrang ganda, natutuwa ako. Natutuwa ako sa mga ganyan. Yan o, ililipat niya daw yan pag medyo marami ng dahon. Mga 5. 3 pa lang yung dahon eh. Tapos ang ginamit niyang lupa, yung arugasang, yung ipa ba yun? Yung balat ng palay, di ba nagkikis-kis siya? Ayan, nagdala siya dito ng isang sako. Tapos yun yung ginamit niya dito. Ang tataba. Ililipat niya yan dun, sa kabila. Dilinisan niya daw dun.
Sa kabilang yun, dun itatanim kasi naaarawan. Tapos may tubig. Malapit lang yung tubig kasi may ilog. Ganda na oh. Ganda na mga saging no. Mamumulaklak na yan. Pati itong nandito. Magpupuso na daw tong isang to. Lakatan yan lahat guys. Kakatapos ko lang gumawa ng ating Q&A and siguro napanood nyo na yun ngayon habang nanonood kayo nito. Ngayon ko siya i-upload and then ito, kinabukasan nyo na mapapanood. Bahala na kayo dyan basta. So shoutout muna tayo. As I promised, shoutout muna tayo kay Sis Jean Bagsik. Lagi ko to nakikita. Laging nauna mag-comment. Si Danya Paro, tapos si Edna Juliano. Yung mga yan, lagi ko nakikita. Unang-unang mag-comment. Salamat sa panonood. Shoutout and Alvin Vlogs ng Riyadh, KSA. Alvin Vlogs, mga nagba-vlog. Tuloy-tuloy nyo lang guys. Kung ano yung kaya nyong ma-share na sa palagay nyo makakatulong sa ating kapwa, sa mga tao. Ayan, yung mga experiences nyo dyan. Tuloy-tuloy nyo lang. Ayan, si Palaboy Travel Vlog, isa din to. And then, Rainiel Cabarubias. Ayan, shoutout sa inyo. Rowena Alfaro. Hello po, Alfaro. And Jessica Alvero. And Janeline Buray, shout out. Joan Jean Tangod Manoos Vlog. Siya yung nagbablog din si Sis Joan, kapangalan Katukayo. And Fam G Vlog, Ella Escobido, and Maricel Cabana TV, si Anisa Aguilar ng Riyadh, tapos Marites Cartagena, Simply Madison, hello. And Jay Karaka Vlog, tapos si Mudra Sally. Ayan, shoutout sa inyo, si Papa. Maliligo. Ayan, maliligo at kikis-kis na ulit yata siya. Si Umbo yata. Si Umbo yaon dyan. So, ayun yung ating shoutout for today. Sa mga magpapa-shoutout, comment na lang kayo guys sa baba. And sana nag-enjoy kayo sa ating Q&A. Sa mga nagtanong, salamat. Kung may pahabol pa kayong katanungan, comment nyo na lang sa baba. Yan ko nasasagutin sa comment box. Kasi mahirap pagka i-vlog ulit natin. Marami masyado. And yung iba hindi naman mahilig sa Q&A. Gusto nila yung buhay mo everyday, yung lifestyle, ganyan. So, ayun na lang yung gagawin natin muna. No? Tapos, nakita nyo ba yung tawag dito yung mga tanim doon sa likod? Si Papa nandito rin sa likod, nag-aayos dyan sa likod ng ating kung pwedeng maitanim dyan sa likod. Yung mga tanim ng mga bata ng mga sili, nagtubuan na rin eh. So, tingnan natin kung saan yung pwedeng mailagay. And i-end ko natin yung vlog dito. Salamat ulit sa mga nanonood at suporta sa atin. And sa mga, hindi ko pa nababasa yung mga comment nyo doon sa ating Q&A kapag na-upload ko mamaya. Baka may mga katanungan na naman kayo. Pasensya na kayo, ang gulo ng aking buhay. Pero, ganun talaga yung buhay. Mag-realidad lang na nangyayari talaga. Ganun. Iba-iba naman tayo eh. So, ayun. Yung masasagot ko sa mga question nyo. And, ayun na yung vlog natin for today. Thank you so much for watching lagi naman. Thank you. Salamat ulit. And don't forget to like and subscribe. Wala yung mga bata ngayon. Pinatakas ko muna ng kaunti para makapaglaro. Para hindi ma-exhaust. Dahil kanina nag-iiyakan na naman kami. Magbabasa lang. Nag-iiyakan na naman. Ay, talaga. Dapat masanay sila na ganyan na everyday kailangan magbasa ng kaunti. Kanina, ayun. Walang kaming napala dahil nag-iiyakan. Yung dalawa, katabi ko, magkabilaan yung dalawa, mga nag-iiyakan. So, pinatakas ko muna ng kaunti, maglalaro ng kaunti. And yeah, that's it for our vlog today. Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Salamat! God bless! Bye!